mamaya magsuntukan. Suntukan. Panoorin nyo yung yung pagpunta ko doon sa bahay ni Spider Doc. Dito tayo na sa bahay ni Spider Doc, dito sa Marikina. Kasama natin yung mga ibang vlogger sa Kadagit, Jason Mim, si Happy Man. Ayan. Ito yung area ni Spider Doc, mga kagamba. Ang laki ng area niya dito. Ito yung isang bahay niya rito sa Marikina, bali dalawa bahay niya rito. Ayan. At ito yung lugar niya, napakalaki. Tapos yan, tignan nyo itong bahay niya sa likuran ko. Ayan, no? Silipin nyo, mga kagamba. Ayan. Ayan. Ganyan kalaki ng bahay ni Spider Doc. Ayan. Grabe, ang laki. Ayan. Ito yung area niya. Siguro, more or less to, nasa mga to siguro 400 square meter to o 300. Galing, mga kagamba. Ang laki ng bahay ni Spider Doc. Sa kasalukuyan pinipinturahan ngayon. Ayan. Ayan bahay niya. Grabe. Nandun sila sa dulo. Ayan, mga kagamba. Ayan, area. Ayan. Marikina to, Parkland. Grabe, laki ng area niya. Ayan. Itong first floor niya, napakataas. Kala mo mansion. Parang clubhouse. Ayan, oh. Ito yung mga poste niya, oh. Laki ng poste, oh. Ito, ang poste. Ang taas ng first floor niya, oh. Ayan, oh. Kita nyo? Yun, oh. Pwede mag-hunt dito ng gagamba. Ayan, si Kadagit. Ayan. Yan, oh. Sama natin dito. Shoutout sa inyo lahat. Ayan. Ayan, mga kagamba. Ang laki ng bahay nito. Spider Doc. Ayan, oh. Tingnan yung handa, no? Ayan, oh. Packet. Ang taas. Ayan, nag-vlog sila dito ni Jason Will. Ayan, ayan. Ayan, nakakamba si Happy Man, no? Ayan. Pinakita ko sa inyo yung video. Doon gaganapin yung yung tawag dito yung tournament, Spider Tournament sa January 26 sa araw ng linggo. Imbitado kayo lahat ng mga subscriber, manood kayo ng live sa paano magpapalaban ng gagamba. At siyempre may mga pagkain din doon na ihanda namin, nagambag-ambag kami. Mag-umpisa yung mga kagambang magdadatingan doon alas 6 ng umaga, yun ang usapan. So lahat pwede naman sumali, pwede makipaglaro sa mga sa mga vlogger. Ito mga kagamba, panoorin nyo itong dalawang ungas na ito. Mayroon akong binidyo na dalawang ungas dito. Silang dalawa nagbubulahan lang. Hindi ko malaman kung anong gustong gawin, papalaban o magbulahan. Tapos kabila naman si Sir Kadagit saka si Spider Doc nagkukulab. Ito po mga kagamba, panoorin nyo po ito. Tama ka na nga, alam namin matagal na. Grabe, oh. 200 Ayan, minutes to nagtatalo pa yung dalawang ungas. Doon nasa na yung mo? Yung... Palitan mo. Ayan, maglalaban yung dalawang ungas. Ayan, dyan. Ayan. Ayan, oh. Kasanayan. Try natin tumupet. Kasanayan. Sige, palag na yan dito. Malipis naman, ay makapal naman sa'yo.
Haba. Kagabi ko lang yan. So, yun. Pangalawang laban namin ni Spider-Rock. So, ito yung sa akin. Tigre na Jensen. Ano lang? Wala pa eh. Kaalang kinagat eh. Sa'yo to. Paalang. Kulay pula na Jensen. Kulay pula. Sana magbigay ng magandang laban. Mahaba kasi sa'yo. Kagabi ka lang binibulto naman sa'yo. Mahaba yun sa'yo. Bulto naman sa'yo. Isa pa. Bago. Ibay, di ba? Sabi sa'yo. Yan, nanarong naman eh. Ano ba? Kinagat sa kanya sa likod. May load ka dyan yung ano. Okay, okay mo. May Gcash ako, pwede ako magpal. Kaso saan ano po, expert na pang load ko. Testing lang natin, expert na pang load ko. Testing nga natin. Kung effective yung load ko. Anong ginagawa tong dalawa na to? Parang mauwas talaga. Panoorin nyo mga kagagamba ito. Dalawa. Natin maintindihan ito. Dalawa. Ito nagkukwentuhan ito. So, ayun, pakita mo ito kung pinalit ng gagamba to. Nagpalit tayo ng tigre na medyo pula. Ayan. Palit daw sila. Para nyo sa atin. Subukan natin kung kaya kong Sana maganda na. Yan, yan. Tahimik lang kayo tayo. Uy, pigaan. Nalaglag sa akin. Nalaglag sa atin mga kadagi. Tapos natulog lang sa fight. Nakulito na. Yan ang may tambay ito. Natutol yung paano sa atin. Sakmal-sakmal pa yan. Nalaglag na yung sa atin. Hindi na rin sa akin. Ayun, ang ulat tigat niya. Natulog. Parang panigit. Pinipitik eh. Buti na yung tumita. Yun, kinain na. Ito yung mga dalawang ungas ko naglalaban na hindi nila alam pinipindan natin. Grabe yung mga katas, oh. Grabe yung gagat niya. Ito yung dalawa rin. Ayan o. Malalaking gagamba po ito. Ayan, malalaking gagamba daw. Pati tao malalaking. Ito, parang ano yung Spider-Man. Nabitawan pa. Yung inapol niya eh. Ayan. Pakain ko na dudok, ha. Oo pa. Ayan. May sumaling isang bunyong buo. Yan nga kanina nilabanan ko kanina eh. Dalawang laban yung isa ko yung mas malit na. Ayun na. Magandang content ito. Hindi nila alam binibidyoan ko sila. Tingnan niyo tsurang dalawa. So, bago maglaban nagtalo pa. Mga ungas. Mga ungas. Yun na nga kaninang kalaban. Well, nalaglag ko. Yan. Nilaglag mo na nga, isa raon. Anong nilaglag? Sige. Nilaglag mo din sa pulo. Mamaya magsuntukan. Suntukan Kaya nga naman. ba nga dito niyan eh. Puro last na lang na ano to. Huwag lang magsuntukan yan mamaya. Tignan na namin. Yung isa na lang kanina. May tama na nga yun. At least okay na yun kasi dalawang laban. Hindi nga natin malalaman yung o dali na. Pero sinira din yung sa ito, ano? Lagas-lagas yung... Balik nga yan. So mo talaga ng ano eh. Wala na, wala na. So, itong pangatlong laban na to, may Spider-Dog to. Patay ka. So, yun. Shoutout sa inyo lahat. Lahat nga pala ng mga silbi. sasali sa tournament namin. Walang silbi mga kasabot. Open po yan, basta Mga vlogger. Nakahalata si Kasapot tumingin. Bawat isang Di sundan mo pa. vlogger, merong isang dala na subscriber. I-entrance niya yung subscriber. Yung maglalaban-laban yung mga subscriber. Mas maglalaban-laban yung Mga ungas to maglaro. sino po yung champion sa vlogger? Ay umakyat. May paganon-ganon pa eh. Sino po yung maglalaban? So, lahat ng detalye makikita nyo sa Ryan DC Mandaragit sa aking page. Ito yung page ko. Yan. Makicheck nyo na lang dyan. Diyan ko pinupost yung mga update ko na ina-update ko. Partida, nalaban mo na to kay Spider-Dog. Ano dyan, yung mga Ngayon, nakaharap na kasi yung parehas ng laki. Tapos yung mga regarding sa tournament namin. O, ilabas mo pa. Ilabas mo pa lang isa. Shoutout lang ako kay Jack at JC Balindong. Mga solid subscriber natin yan. Taga saan yun, Doc? Taga Marikina. Yun, shoutout sa inyo, taga Marikina. Meron din isang mama rito malaking nakatalikod. Ayan na, natigaan na. Tigaan. So, nandito na lang. Patay. Kasi sila. Patay ako. Wala na. Binili tayo sa kanya. Patay na. Binili tayo sa kanya. Kasi hindi makita eh, makintab eh. Patay na oh. Kumikintab. Binili ko po yung kay Idol Jason Webb. Nakikita yung Kaya happy butchog. man po yung nananalo. Yung butchog mo nakikita. Yan. Yan, nilayo ko. Si Happy mo po yung nananalo. Ay, ganon, si Happy Man. Yung kay Idol Jason po binibiluran. Mga Yan, kagamba. yan. Ganyan po katindi Sige, yung kwento mo, alaga ko. na lang, huwag na natin panoorin. So, bali, ikalawang laban na to ng gagamba ko.
Oh. Dalawang palit na si Happy Man, kaya yung pangalawang laban, Gibi na yun. Kasi sa unang laban namin, kung napapanood nyo naman, talo siya. Ganun din Pero naman, una talo ka rin nung ano, So, diba? wag ka na magsalita. ganun din naman namin pinagbigyan tinatanong. na kita ng pangalawang laban eh. May bunga nga ako eh. Okay, tigil mo na. Alam mo na eh. Alam mo na panalo ka na eh. Thank you, next game, Miss Spike. Thank you. Ayun, Hindi kita dalawang laban. sa wakas nagkasundo rin Idol dalawang natin ungas. to, idol natin to, kaya ano. Oo. Sa wakas yung dalawang ungas nagkasundo rin. Ipakain mo na sa kanya yan. Ayan. Buhay pa eh. Ayan, magtatalo ulit. Nagkasundo yung dalawang ungas. Nagkasundo rin bandang huli yung dalawang ungas. Ay, magtatalo ulit. Ayan. Kaninang content yan? Sa akin. Sa akin kung ikukwento ko itong mga dalawang ungas na to. Ngayon to cellphone na parang ko. Uy, akin yan. Mga kulitang vlogger, mga vlogger na kulitan. Ang ganda ng title to, dalawang Doon na ungas. tayo malakayakap, doon na tayo mag-meeting.